Hello, Barbs. Tinggal lang siya out. Basta. First guys, slowly. Thank you very much for live ko. Yeah. May music video no. Ganda niyo kasi. Kami. Ay, Tayan, before, hello. Morning today, morning. Hi, Tayan. Sabi ni Ma'am Bar. Thank you very much, Ma'am Bar. We like to read. Just like to read. Wala dito, pre. Ay, ito. Ito. Para tayong ano ngayon, pastor.
Rain, rain, go away. Finally, sunshine and rain. Yeah, kanina, shiny. Ngayon, raining, raining. Alright. So, first, sorry that perfect English speaking that I'm Tagalog. So, pasensya ka na po. So, hindi ko man masabi ang hi, Melody. Ano? Jenna, hello po. Hi. Good morning po sa inyo lahat dyan. Tacloban. Sa ating Tacloban, guys. Kawaran dyan. Gusto kayo dyan. You guys, like ba? Like pa speaking ba? Morning, team. Thank you so much. Thank you very much. Yeah, appreciate that. Try to feel. Try to feel. Sana. Yeah. Viewers at TikTok sa mga guys. Tacloban. The viewers are hindi na, lilipat na ako. Guys, double tap the screen, sabi mo ba? Thank you, number for viewers. Marami po yan. Alay ka pa. Pwede bumili.
Bar. Bar. Anong barbs tayo ng talo? Wala din. Kuya, salamat. Kahit ka ng 5 piso si ate sa akin. Hi, my viewers. Around. Barbs, thank you for barbs. Hindi lang. Forty-six. 45 po. Please subscribe to my barbs. Thank you. Ma'am Kayan, thank you po. Now I have to eat some corn tomorrow. Bye na lang. Bye na ma'am barbs ng corn tomorrow. Delicious. Before that, please connect to me. Guys, please connect ma'am barbs to kapit guys. Mga kapit ma'am barbs, please connect mo. Ma'am barbs, where are you from? Where are you from? From barbs? From Canada? America? Jersey? Si Ma'am Kayan is from Canada? Oh, I'm UAC. Shout out from UAC from Parker. Ano English man? Yes, 50 lang yun, ma'am. Mga balat na yan. Shout out. Viewers, shout out. Ma'am Barbs, thank you very much po. For support na lahat. OMG Biscuit. Tangerine. Yeah, the tangerine. Tangerine. Tangerine mini buying to my tangerine. Oh, ayun ako kanina ba?
Oh, shout out sa'yo, Okay. B-boy. Look at my friend of mine, Chocolate TV. He is ano yan? Ano tinitita mo I'm pa? in Storm. Storm. Ha? Discord. Umulan bigla eh. Aray ko, bobo. Mario is isa lang. Mario music video sa lang. Nakas at nakas. Siya. Tandaan ko. Maraming moderator na po kayo. Ayan. Kami sa may sa daw sir. Ilaw. Tatlo. Ganito tonight. Opo. Kayan, please work, subscribe, Kayan, please connect daw ano. Mag-bar. Ito mga bar. Mario Music, meron ka na. Mameba, Andres. Welcome to the Philippines. Welcome to the world. Samahan namin ngayon, guys. Binabahan na kami, parang po. Guys, gusto nyo bumili yung mga kauray ng ano, assistation. Parang po. Binabahan na kami, guys. Binabahan na kami kutuman. Parang po mo. Wow. Grips. I like your grips, Ma'am Kayen. Ma'am Barb. You want grips? 200 kilo only. So sweet. So sweet. You know? You know that? Ma'am Eva, thank you. Bye-bye. Hi, sweetie. Bye, bili na, mais. Aba, yun ang tayo pa ng ano, bukas to. Napakasarap nito, Gar. Buti huminto na yung Bart, hello, sabi ni Mama Eva. Tara, sama kayo sa akin magtitinda. Viewers, araw. Tumawag sa akin si B-Boy. Live daw ako, naka-live na ako kanina. Guys, pili na kayo, guys. Patulong lang, guys. Pagkain lang guys, bawa naman yung guys. Pagkain lang. At pili lang ng relief food, guys. I like Kami, that guys. green grapes. Yum. Yo, at sa red. Red grape. Red grape. Red grapes. Green no, walang green. So, green. tumal. The green. Sa akin. You want this by now? I know every time. Oh, right.
English Carabao, you know? You want these grapes? Buy now. Hi, Jelen. Diba, ayaw pa ako sa ating dalawang bagay. Wala pa tayo nababalatan kahit isa. Diba? Hindi lang mo yung mais doon. Hindi lang mo magalang yung mais naman doon. Hindi lang. You want grapes? Buy now. Ha? Yung natira, 5. Natira, 5. Kasi daw, kulang daw ng isa. Mais nila daw. Baka, Kaya tinatanong kung sila daw yung ilan ka na yan doon? 2. Bakit parang walo ata eh? Ito lang. Ito lang ba? Oo. 3 pa lang naman nabubuksan ko eh. Tapos yung dalawa. Oo. Dito nga. O, tapos yung 2 pinahango. Oh, dito lang. Kaya mo. Ito lang. Oo, ano lang. Ay, ano, ang dami dyan. Meron din dyan. Jenna Ramos, shout out. Hello. Jen Lin, shout out. Kasi nung nagakot Morning. Nung nagakot doon, ang ninakot ni Joshua, 3 ang binuhat. Kay Ellen, 3. Sa akin, 1. Ano nangyari? Ulang araw ng isang bandit. Sa kanila. Oo. Wala naman akong kinukuha ka na. Kaya nga sabi ko, wala naman si Kuya Mark dinala sa labas. Gawo, kitchen, ano, shout out. Gawo, thank you very much. Hello, boss. Kumusta ka? Kumusta? Gawo. Like ko lang. Ano nangyari? 4 viewers and 10 thumbs up ka raw. Oh. Di ba sobra yun at? Di ba sobra sa atin? Pero 3 pa lang na ano mo, Oo nga, napalitan. 3 pa nga lang. Tapos yung dalawa natin na Oo, ka. o 5. 5 pa lang. O tapos yung 2 na natira doon. Nagalit na naman yan. Gawo. Chill. Like, Guys, nag-aagulo na guys sa tindahan, guys. Kulang na naman buhos, guys. hindi ako ano nga. Ano pa lang tayo na Ulit na ito. Malang naman, nagjojoke. hindi wala sa atin. Ibigay mo doon yung isang bande. Hindi ko kulang naman tayo. Eh, di kasalanan mo yun. Bigay ko. Ibigay mo doon yung isang bande. Hindi lang mo tayo. Nakita mo sa kanya yung ano. Alin? Ano ba nagamit mo? Kami ng 3. Kasi nga, sabi ko, mag-register na ako. Baka kasi magalit ko yan, nagpangalan namin stay. Tapos sabi ko, ilan ba yung mais namin dito? Then, ang sabi niya, sabi, di ba sabi mo, isang ano lang, isang sako. Ngayon pala, sabi niya, 150, tigap din ko kami. Ngayon, sabi ko, sige yung isa, kay Joshua, yung isa, sa'yo muna, hatiin mo. Kasi kwenta, bigyan mo na lang sa akin. Kumbaga siya unang kukuha sa kwenta. Ilan yung ginawa ni Lilian? Kwenta. Ewan ko kung 55 o 50 na. Basta kalahati yung napunta. Tapos sabi ko, Wala ba dyan nakasuksok na sa mga wala? tapos sabi ko, ang sabi naman ni Kuya Martin, ang mais namin ito. Ito, meron pa. Sabi niya, yeah, I know, ganito ganyan. Alam niya raw. Tapos sabi ko, may ano ito lahat, be? Sabi niya, oo, sa inyo yan lahat. So, kaya nga ako namin 3. Sabi ko, matulong na lang ako, be, kasi darating na si Ate Chloe. Para mabili. So, inakot namin lahat. Tapos pagdating niya, di ba may kumuha? 2 bandit. Oh. Pare, saan ka lang ba?
Pero 3 viewers. At 10 lang. Lahat viewers. Ito kami ngayon, mga walang benta. Sabi ni Juan. Oh, viewers, oh, kayo na lang viewers. Huwag na ito. Baka may nakakain. Nakain na po. Ano? Bigay sa kanila yung isa? Oh, hindi kayo nagbulang. Si ma'am. Ibigay, hindi ba kayo nagbulang? Nagtataka rin ako. Nagkulang. Magagawa niyo na yan. Pareho nga. Apply. Hindi kayo nagtipra sa akin. Basta nabalatan ko, tatlong numbers na. Pero meron ka ng kalatag dito sa ano. Wala, di ba? Bago ako magbalat. Kunin mo na lahat na. Kahit bago lang lahat yan. Mapapais na dilawin ang doon. Kaya luma. Ito na doon. Puro mais na dilaw doon. Sabi ko pa, kukuha ka ba mais na dilaw? Wala pa naman ako napupunod. Kaya nga ako. Kaya pa naman dinala. Wala ka dyan? Wala. Tira lang to. Ano ba? For viewers siya raw. Nagkakalituhan sa ano, kalakal. Kakakulangan na. Kulangan. Kulang kasi ito kasama ko eh. Aray ko. Dito ako sa labas. Shout out mga ka-idol. Pangawa nyo na idol, bumili na kayo. Dapat may Nice reviewers siya raw. Bili na kayo, pag ito na ubos, wala na. Barbs, thank you very much for visiting my life. Reviewers. Bili na ma'am. Ate, bili na.
viewers, shout out po. Shout out. Mga bossing, inaalip ko na kami dito. Wala kayo pabiling bota. Pabili na kayo plastic. Nabalot lang sa paa. Yung mag-sponsor ng pambuta. Wala kayo pabiling bota. Balot namin bota, plastic. Plastic na lang, wala kasing buta eh. Inaalip ko na kami. Naalip ko. Ay, ito, alip ko nga. Ay, shout out Grace Francisco. Salamat. Wala kayo, makabili na ng bota. Kahit alip ko kayo na. Dito? Wala. Don Benito. 7 viewers, shout out. Thank you very much. Plastic na lang yung pang ano ko. Yung sangga ko sa aking ano. Para sa mga ano. Connect to you. Yawo, connect to you. Naka-live si Yawo, Mambar. Sir, already live to Yawo Kitchen. 8 viewers, shout out. Ito na naman tayo. Bago kay Bet Atin. 8 viewers at 11 thumbs up, shout out po. Kumusta kayo guys? Mga kawaray? Kumusta? Nakabalik na mga viewers sa Gusto ko guys. Ano ko na kanito mga guys. Like lang dito. Uy, ulan na naman. It's raining only. It's raining today na naman. Aray ko. Ay, Sangkay, thank you. Loli ko. Lapit pa. Oh no, it's raining only na naman. Sabar ito. Katim ko katim. Set. Ganun. Barbs, thank you. Ah, mais. You're having fun while you're working and that's good. Thank you very much, Ma'am Barb. Thank you, I appreciate that. So, pag-uwi mo sa akin, tapos. Ay, may natin. Victor, matamis. Marinos video. Thank you very much. Ma'am Marie, disconnect Ma'am Barb. Nakapil. So, very supportive Ma'am Barb. Yan. Bigay ng no. Shout out ka muna guys. Shout out guys. Welcome to my live. Pang lugar yan. Sa may ano po. Novaliches, Quezon City. Bayan Simbahan sa may Novaliches. I connect to you. Marie, thank you Ma'am Barb. Connect Ma'am Marie.
Para kung ano, ako ngayon ang isang patri. Kayong lahat na nandyan sa live ko, binabasbasan ko kayo. Dumami pa kayo at mamahal pa kulay. Alright po. Yun pala yun. Yun pala yung pagkakasarap. Binabasbasan ko kayo. Sana dumami pa kayo dyan at manood at magpakulay na kayo. Alright. Kasi libre yan, huwag kapakulay ko yan naman. Yan ko dito. Palitan na lang daw bukas. Wala na yung buhok mo? Oo. Palitan na lang daw bukas. Marami pa daw silang puti. Paano naging ano? 4 pala yun. Yung nakalatan na. Malay ko ba? That's brother. Ako ba? Sobrang ko ba? Tayo ka muna para... Hindi yun. Ano, bibigyan mo isang bundle, palitan na lang. Bukas. Ano daw kasi, marami pa daw silang puti. Kaya wala na tayong puti, dalang pati. Isad ka na natin na lang kaya. Bilang yung marami ano? Oo. Last na. Wala ko na po eh. Balik mo ba isang daan? Araw na. Kasi mo na sinisipin ng mga yan. Ano lang. Tapos sinilang mo. Parang ano, okay, dapat daw binilang ko muna. Alam ko naman daw ng checklist. Malay ko ba? Sabi niya, puti daw lahat. Kahit yung work ka raw, may stress yung... Sumubra daw yung noise yung ano. Ito lang, yung ano. Mari connect to me. Please. Mari disconnect lang ba itong ano ba? Na disconnect lang ba? Alright, thank you. Okay, good. 7 viewers, shout out po. Salamat kay B-Boy at saka kay Grace, Francisco Vlog, at Ma'am Marlene, music video, Ma'am Barb, Kayen, Gawu. Salamat sa pagpasyal sa akin. Thank you po, Marie. Done na daw. Done ko next. Guys, connect ano, Ma'am nakapin po siya. Balikan naman natin ang ating uwaga. So very hot.
Ay, magmalis na kayo, magmalis na. Pagkakit ko yan. Habang kailangan yung mga nabulit na katayan. Dito guys. Kita ko ay 1 ko pa lang. Oh, ito. Wawa naman si Waray. If the rain is going away, oh, lumalayo na ng konti. Ano na lang, tawag doon? Ambon na lang. Eh, magmais na kayo, te! Mais, mga ate, kuya. Sa 6 viewers natin yan. Ay, nice yan! Ma'am Vicky Banyes, hello, morning po, sa ating Tacloban. Salamat po sa suporta. Ma'am Barb, thank you po. Thank you very much for visiting my life. Okay, ito, Englishman. With viewers around. Andy, sabi mo, sabi mo pa. Viewers around. Ate May. Okay, bili na kayo sa ate, ah. Ay, sa ate May. Okay.
sa 13 Tampak Saraw. Thank you po. Have a nice day, mate. Have a nice day. Okay. Malady, hello. Kumusta po? Kaya na kuya? Kwenta. Isang 50 lang po. 50. tumpok? Dating viewers, yan. Kasama ba? Hello, nanay. Morning po, nay. Military, yes lang po. Nay. Reyna Rose. Reyna Rose, hello. Kumusta? Morning. Hello, kumusta po? Thank you for visiting my life. Reyna Rose, sama tayo na kita no? I give you a moderator. Reyna Rose, meron ka ng Reyna Rose ba? Meron ka ng moderator. Ayos ko lang ako pa rin guys. Mauulan nga lang, ay ito lang. Ito lang. Kasi naman ng pag-iyan, sabi nila. Nagparating ko na lang yung isang isena ng pag-iyan. Tawag na naman na kami ng Pilipino. Sabi na pag-iyan. Mayo gani na nakukubang. Hi, Will! Hello, Will! Kuya Will! Bigyan kita ng jacket, Kuya Will. I give you jacket, Kuya Will. Kuya Will, nandito si Kuya
Kuya Will. Thank you for visiting Kuya Will. Thank you, moderator. May jacket ka na, Kuya Will. Hello. Like white corn and yellow corn. 7 viewers at 7 thumbs up. Hi everyone. Welcome to my live. Thank you for visiting my live. Okay. Guys, kung mayroong Willie Revillame sa Pilipinas, may Willie naman taga ibang bansa. Aray ka. Salamat. Thank you rin po. Salamat. Guys, sinaayos ko lang yung aking paninda mga karay. Ma'am Barbs, thank you Ma'am Barbs. Nanay, thank you Nay. Salamat po. Sweet corn. Sweet corn ba? Opo. Sa sweet corn. 80 kilo. So delicious. Sobrang tamis. Mapapaibig ka sa tamis. Ang likod ko, para na ako matanda. Hindi na kaya ate, mais. Ayan, umaraw na. Umaraw na, umaraw mulan. I will. Hi, Mama. Hi. He will. Hi, Barb. Sabi ni Mama. Bili na kayo, guys. Matamis. Utang na magbayad. Yan lang po. Bagong balat. Against dirt. Smile siya, smile. Nakita si Kuya. Habang walang huli, tignan muna tayo ba. I am hungry now. Kain ka na. Kumain ka na, Sir Will.
Ay, mais ate, mais. Bili na. Bili na kaya, mais. Hi, Grace. Okay. What's trying? Trying yun. Grace, thank you, Grace. Salamat po sa siya. Malabo ba? Rena Rose Vlog, hello. Ma'am Barbs, yan muna kita Ma'am Barbs ha. Si Sir Kuya Will muna yung yan ako. Pin ko. Kuya Will pin natin guys. And guys, please connect Ma'am Sir Kuya Will. Napakabait yan guys. Alright. Super Saturday, Bigo yan. At yan Grace. Long time well. Rina Rose Vlog. Thank you for visiting my life. Kuya Will, please connect Kuya Will ah. Alright. For viewers, shout out. Double tap the screen. Guys. Ma'am Barb, pinalitan ko muna po yung ano ha. Kuya Will, visiting my life. Thank you. Para po maniwaray. May sate, bili na po. Melody, Will, Krista, Dollar. Right po. Tandaan po. Melody, thank you po. Alam, Melody. Nabihan ka pa ang Sir Will, oh. Bili na ate, bili na. Bili na ma'am. Ay, Kuya Will, thank you very much. Thank you very much, Kuya Will. Oh. Mga koray. Yo, what's up mga koray? Yo, what's up mga koray? Palipad sa atin si Kuya Will. Thank you very much, Kuya Will. Kuya Will, thank you very much. Thank you, Will. Give us a shout. Yahoo! Will thank you. More blessing to you. Love, love. Okay, thank you, Shanghai. And viewers at 17 thumbs up, shout out sa inyo guys. Kuya Will is already pakulay sa aking live mga kabaraya. Thank you very much po.
Sana po ay maraming bumalik sa iyong blessing. More blessing, Will. Thank you. Mga karay. Thank you po. Aray ka. Sana all may pakulay. Thank you po. Hindi na lang to. Miss ko magpaano eh. Miss ko mga karay magpa... I'm hungry now. Oh. Miss ko magpa-libre. Nagpalibre ng mais. Dati sa UT lang, ngayon mais. Sino may gusto? Hindi nyo na to. Natin sila. Mabuhay ka, Will. Sabi ni Lolito, Lapo. Ma'am Eva, hello. Thank you, Will. Team Tacloban, maraming salamat sa suporta niyo. At salamat sa... Love you, Tita Marve. Sabi ni Grace Francis. Salamat. Yung mga lalit, ang lilit ng ano. Size lang ang akin nito eh. Ganito. Tanggay, ganito lang ang akin eh. Maliit. Laki pa nga ito eh. Parang dito lang yung akin. Ano? Yun lang. Barb, blessing all over the place today. Thank you. Sir Will, thank you very much. Maraming salamat po sa palipad niyo po. Thank you very much po. Kasi kailangan makasahod ako ngayong August. Kasi target ko talaga ngayon mga kawaray, makasahod ngayong August kasi nga po, padasal ni Mama, ngayong August 19. Malapit-lapit na po yun. Kailangan makasahod tayo ng ngayong August para may pangano tayo. Sigay ka lang sa kuya ko, pangdagdag, padasal. Thank you, Kuya Will. Thank you. Salamat. Thank you very much. Kunti na lang to, guys. Tataasan to ng ano ko eh. Hindi na ako lumako, sakit sa likod. Masakit sa likod eh. Guys, shout out ko. 11 viewers, shout out. Boss, shout out. I love you, Barbs. Thank you. Salamat, Barbs. Thank you. Kano yung ice cream? Saan po? Ayan, 80 na lang din namin. Hindi ka na. Matamis. Nalagama na ako. Ipapalagay ko nga sa akin yung yung artificial value. Para isang pindutan nila. $77 lang po. 75 na lang, ma'am. Ma'am Corselda, hello. Kumusta, Ma'am Corselda? Kumusta po? Isahe ko na ito. Katong lang muna ako dito nga. Dapat nga ako mangingis kanina. Okay lang ba patong ako dito? Kasi na ano Ito yung badyaw na yun. Corselda, lap. 10 viewers, shoutout po sa inyo guys. Yep. Shoutout kay ma'am, madam, pagbili ni mais.
sa YouTube ko. Marjo Variety lang ang pangalan. Wala lang ang sticker. Kinig lang. Sige, Grace. Thank you, Grace. Ganda yan, dagdag din yan. Kumikita ka dyan. Oh, dalawang beses pa lang. Dalawang beses, magkano naman yan? Unang sahod, 5,900. Nung April, 6,000. Ano yan, kaya tingin ka, okay na rin yan. Dati din, video yan. May account na video. Hindi mo naman makukuha yung sahod sa YouTube pag wala kang pag-video. Hindi mo. Ano? Hindi po. Customer. Well, po yun. Isang beses lang. Will, thank you, Will, ah. Ma'am Gemma, hi. Salamat pala kay isang kay B-Boy at sa pagbigay ng pang Jollibee ng anak ko, si Mark Jan. Salamat kay B-Boy. Salamat sa 5,000. 500 lang. Joke lang yun. Salamat sa kay B-Boy. Bawi ako sa'yo. Pag sumahod ako, sinanay naman ang tulungan ako. Pag sumahod tayo mga kawaray. Sinanay. Tacloban, maraming salamat sa inyo. Hindi ako marunong sumayaw eh. Hoy! Hoy! Ang tugtog sangkay, pag may tugtog. Walang tama, walang tama. Walang tama ng alak. Grapes. Will, you want to eat grapes? Will? Well, oh. So delicious, Will. You will, oh. Oh, yummy. Oh, no. Yummy. Bagong-bago, guys. Breakfast tayo, guys. Sige, Ma'am Zelda. Kain ka lang po. Habang yan, kumakain ka sila. Kaya lang. Sarap yan. Opo, Ma'am Melody. Nandito lang kayo, Ma'am Melody. Makakalibre kayo lang. Kaso hindi natin pwede mapalatod yan sa ano. Sa screen. Yan na, Ma'am. Safety pa. Safety to. Wow, sarap yan. Mark, oo nga. Hindi na kayo, guys. Oh. Kung tindahan ng kumpare ko yan. Ayan, kumpare ko. Excel ko. Galing Divisoria to, guys, mga kawaray. So, quality. Hi, Cesar. Hi, Ma'am Cesar. Hello, D. Thank you. Cesar, thank you. Kamsak 18 sa'yo. Maraming salamat, Cesar. Cesar. Ano, sasakyan mo? Enjoy live. Oo nga po. Minsan lang tayo mag-enjoy sa live. Minsan nasa ano tayo. Nasa... Ay, bili na, mais. Magkano yan? 200 kilo. 200 only kilo, Ma'am Rosalba. Sobrang tamis. Magkano ba dyan sa, ano, sa lugar nyo? Dito sa amin, 200 lang ang kilo yan. 6 viewers at 18 pounds ang sarap. Ay, bili na. Para may iba naman makita nyo, hindi puro mais. Langaw lang. May langaw lang. Kasama na yung langaw doon sa mabibili. Free na yung free. Free na yung langaw dyan. Free langaw. Pag nakabili ka na 1 kilo ng seedless, may free langaw. 2 langaw. Cecil, hello. Hello. Hindi na school, inalangaw. Ay, B-Boy, aray ko. B-Boy, thank you, B-Boy, ah.
Ba't wala si Matthew? Will, thank you, Will. Alright, may free langaw yun. Sipis na yun. Will, thank you. Thank you very much. Bili natin, bili na. Mais kayo dyan. Thank you, Will, for coming here. Sabi ni Sangkay, thank you, Sangkay. Salamat sa ano. Salamat sa iyo. Ikot na ako, sige. Ingat po. Ingat po, Ma'am Marcelda. Ingat, ingat. Hanap ko muna ng ano. You're one of the kind, Will. Paano ka, Sangkay? Wala lang. May nagpalipad kasi. Sayang yung palipad. Buwangan na talaga yung suwaray. Shoutout pala kay Ma'am Malu. Ma'am Malu, thank you Ma'am Malu sa pag nakapasok si Ma'am Malu. Ano siya ngayon, busy? Ay, maiste! Wait na kayo tayo, kawan na dyan! Okay, thank you, Sangkay. Isang oras na pala tayo. At viewers at 90 thumbs up, shout out po. Bakit wala si Matthew? Matthew, where are you, Matthew? Matthew? Umayos ka, Sangkay, sako kita. Gusto mo, ikaw yung sako mo eh. Ito, ito sako. May sako ko rito. Ayan o, sako. Gusto mo, sama kita, B-boy eh. May sako ko rito, kaya wala kayong sako, ako meron. Matthew is busy. Kala ko, B-boy! Will, take a Will. Sama ko na kayo yung dalawa. B-Boy TV at si Grace Sangkay. Kasako mo natin to. Ma'am Grace, thank you. Ay, gumana ng card ko next time na lang. Oh, no! Sagana yan! You try ulit. Try again, try again, try again. You press the dollar and red. No. Don't do that, don't do that. Sabat. How many dollars do you have now, Mark? $21.13. Kasi nagpalipad ka sa akin ng nakaraan mga 100. 200 yata. 100. Oh, yun. Hello na ako. 8 viewers, shout out. Boost. Wala. Tamad tayo mag-live eh. Nag-focus tayo kasi sa reels, mga kawaray. Nag-focus tayo sa Facebook. Kaya medyo kahit pa paano naman yung Facebook natin, ilang-ilangan tayo ng ano natin dito kaibigan, bago natin followers. Gusto mag-follow sa akin guys, Marcos Urbano sa aking profile picture. Sa aking profile. 8 viewers at 20 numbers. Nice guys, nice. Ay ko lang.
Ang benta ko ngayon ay 1.5 pa lang yata. Alas, hindi ko ako lumabas. Subukan ko na kahapon, may problema. Okay lang yan. Subukan ko na kahapon, ayaw, may problema. Okay lang po yan, Ma'am Casalda. Okay lang po yan. Ito. 1.5. Benta ko. No, 1.5. 1.5 po benta. Alam, pera. Benta ko po. Sir Will. Benta ko kanina. Madaling araw, mga 5 a.m. Ano ba tayo kanina? 1.3, 1.4, 1.5. Mga 1.5 na tayo ng benta. Kaya, nakapuli pa natin. 1, 2. Hahawin. 5 viewers, shout out. Wala nang pera, Will. Ma'am Porcelda, sumahod na rin yun. Sumahod ka na, Ma'am Porcelda? Wow, mini buyer today, Mark. Sana nga, sanggay. Boss, bili ka, boss. Kasi lang po, kilo, sa puti sandaan. Iban na. Ah, 112. 110 na lang. Oh, sa isa. Tandaan. Ay, Kabishi, shout out. Mahal ko talaga. Boss G, shout out sa iyo, Boss G. Kumusta ka, Boss G? Bukas try ko ulit. Sige, Ma'am Malukuloy. Ma'am Corsalda, walang problem. Kabishi ko, shout out. Kabishi ko, mararating na, nakakatapot naman mo. Aray ko. Ala, Corsalda. Thumbs up, tol. Thank you, tol. Hi, Eva. Boss G, thank you, Boss G. Baka di ka pa nakakonect, Boss G, kay, kay Sir Will. Kuya Will. Will 808. Paki-subscribe mo naman sa kay tol. Disconnect Kuya Will. Support chatter. Alay mo, napasal sa'yo yan. Kalipat din sa'yo. Disconnect tol. Boss G. Boy, thank you, boy. Wala kasi yung channel ni Boss J, mga kawaray. Wala kasi yung channel yan. Kaya di kayo sa atin. Ate!
po. Thank you sa 5 viewers natin dyan. Ay, bigyan natin. Ay, stay dyan, mais. Time check is 10:21. Already 10:21 mga kawaii. Bago ako punta ang labas, bago lang dito, wala pang dalawang dito. Search. Search, you know. Uy, kailangan mo ba itong matay? Ayan na yan. So, oo, mga balag ka. Yan ako lang pala. Ay, ate, bilhin natin, mais. Mais, ma'am. Embrace. Yes, Elda, thank you. Two hours lang tayo mga koray. Nagano na tayo, 1 hour and 25 minutes. Will, ba't di ka naglalibayan sa kay si Will? Ano? Sa kay B-Boy? Naglalive yan si Will. 7 viewers siya raw. 7 viewers at 20 thumbs up siya raw. Salamat sa akin. Thank you. Salamat sa mga nagtumambay dyan. Team Tacloban, maraming salamat. Nay, thank you, Nay. Nay, Janet Arias. Thank you po. Salamat sa pagbisita. Will, thank you. Ate, bilhin natin yung mais. Yan, mais yan. Mais kayo dyan. Meron na. Ay, mais kayo dyan, mais. Ay, mais eh. Sila. Alam mo, din mo yan, din mo. Ay, bilhin natin, mais.
out 7 viewers. Will, thank you, Will. Shelda, thank you. May bibilin lang tayo, guys. Plastic. Buta ko, plastic. Aray ko, buta, plastic. Bert, nasa ka, Bert? Ah, B-boy, shout out. Ah, yung buta ko, B-boy. Nakabuta, plastic. Ano? Vitamins. Buy vitamins. Wala, may binili lang. Papaload ako, wala na akong data. Papaload lang ako kaya baka malubat, mamatay bigla. Mag-loading ba? Pasok na nga. Gala-gala. Hindi, magpa-load ako. Ganto ko lalo sa'yo. Mare, pa-load nga ako, Mare. Coquintex. Yung 091010. Ah. Oo. Nag-text na yung ano. Ay, di ko napansin. Ito yung isa kong paninda, kaya ako gumala. Ay, shoutout. Shoutout sa'yo, Boss Joseph. Mais. Mais si, ano, Cherry. Cherry si Chingkay. Ano magbigay ka plastic? Hep, hep. Hep, hep. Hooray! Pinakaw ko yung isang, ano, yung kalahating bundle.
Guys, ginakaw ko. Aray ko, ninakaw. Sariling paninda, ninanakaw, ano? Yan, ma'am. Sariling paninda, ninanakaw na. Ay, ikaw, mga sigawa ng TV. Viewers around. Kabisi ko around sa'yo. With viewers around ko din yan guys. Pwede pang. Hi, Win. Sabi niya, no? Kabisi. May lahat ng tulog na. Basic ko, Boss thank you, Boss G. Pagpag-generate. Boss G, pa-thumbs up naman ako sa ano? Sa coffee. Pag-ikitan. Ay, yan. Ayun. Super-chatter yan. Super-chatter. Ate Mais. Okay, tol. Thank you, tol. Nakapin. Nakapin. Kuya Willow okay. Super chatter yan. Ni B-Boy, ni Grace. Sa akin ang palapad kanina. $5. Ano, tol? Thank you. So,
nandito yung station for police. Bili natin. May dati na ito. Ate Maiste. Ate Maiste. Sabi tao. People. Ate Maiste. Dan Pintol. Higit na Pintol. Ng Coffee. Salamat Coffee. Joey. Thank you very much sa salamat. Thank you. Masala ko sa live. Dahil yung sa cellphone. Salamat Boss G. Boss G, thank you very much ha. Nandiyan si Will, thank you Kuya Will. Hi Ron's live journey. Ito na po, hindi nakapasya sa live mo. Full watch Boss G sa video mo. Guys, salamat sa support. Ma'am Ron's live journey, thank you po. Ma'am Ron's live, hindi ko pa nakakunik kay Kuya Will, hindi pa support. But digital. Thank you. 7 viewers at 10 thumbs up. Punta tayo guys. Nice. Ilaw at puti. Alright. Ilaw at puti. Napakatamis. Lagkitan. Sweet corn. Napakasarap. Boss, nice boss. We miss you. Hi Rons. Kilala pala ng dalawa. 7 viewers at 21 thumbs up. Salamat sa thumbs up, Ma'am Rons Live Journey. Thank you po. Thank you too. How are you, Will? How are you, Will? Salamat sa 7 viewers guys, mga kawaray. Thank you very much. At welcome back sa live vlog. Every natin ay sati. Live.
Followers natin. Subscriber natin. Boss Jerome. Shoutout yan mga kawaray. Support. Subscriber tsaka follower. Jerome? Jerome. Pambalo, shoutout. Wala si Mamalos yan na lang. Kapag ganyan si Will, $5. Si DJ. Jerwin, shoutout. Kaya si Ron's Live Journey. Lagi lang ako. Shoutout sa inyo dyan. Support tayo kay kawaray. Hello kuya. Followers natin yun. Subscriber at followers. Followers ko sa Facebook. Yung Marcos Albano. Kaya naging busy-busy yan sa mga oray ng kwan dahil sa pagre-raise. Ito para naman, meron tayo na reach na 1.6 million, 1.7 million. 100. Taas ang views ko doon mga oray. Taas ang views natin. Sa YouTube lang ng gano'n ang views, 1.7 million ha. Malaki sahod dun. Congrats. Congratulations. Thank you, Rose Live. Oh, magandang views ko dun sa ano. Wala lang kasi akong load. Nakita ko sa ano. Ayan lang ang bukas. $1.8 na nga oh. Ayan oh, wala lang kasi data. Nakakaray oh. Dito ba? Dito ba? Kita ko sa harap. Nakakaray oh. 1.8 million views. Arikaw! Ito yung pangalan natin guys, baka gusto nyo mag-support. Pangalan natin Marcos Albano. Walang load. My viewers, shout out. Ay, bili natin, may sate. Viewers, ang magkakasang saraw ko. Ay, bili natin, mais. Yes, yes. Nakawit na ako mga kuray. Muna si kuray, napagod na nakatatayo. Ngayon na pa tayo malasing na tayo. Upo muna. Ay, dati mais. Matamis. Sir, dati kumang sa sanda. Ron, thank you, Ron. Salamat for visiting. So 2 hours na tayo mga kuray. 1 hour and 47 minutes. Tingnan lang. Ay, Grace, Grace. Kabiji lang si Grace mga kuray. Ba tapos?
Hindi lang wala gamit yung nagamit ko, saka martilyo. Kaya, May vigilance ang kaya ng bago ang bata. Sige lang. neto. May sate. May viewers siya raw. 1 hour and 50 minutes na tayo mga hour. 2 hours na tayo. Okay na tayo. May mais natin. May mais, bili natin mais. Ate mais ate. Seven viewers at 22 lang. Pok naman. Nati. Ay. Masyalda, thank you po. May santi may.
na naman si Buba. Sino mga mais ma? Around sa 5 viewers at 23,000 guys. Thank you po sa inyo. Ate, mais ate! Ah, ito ako. Yun ate. Hindi, mamaya na. May mga sa tanwang. 70 lang kilo. Yan. Yan. Ano yan, Ding? 70 lang kilo, Ding. Dami yan. Naantok ako sa cellphone. Naantok ako. Hintay ko lang umabot ng 2 hours. Naantok ako.
Bili nga ate. Ha? Hindi ako ng ganito. Ay, sabi nila ka na Mahal to, 160. oh, ano? Ako mamaya ka lang. Pasang-pasa kasi yung tabit ko. Sarap ng ulam mo, boss ah. Ikaw, gusto ka ng mais? Kamuti din ako. Humingi ko lang yung mais. Sa mga kasama ko. Ha? Para makaikot na sa baw. Iboy, mag-out na ako sa kain. Shout out, mga kawaray dyan. Iboy, team. TV, shout out. Pagkat kayo dyan sa mga bagyo. Sana yan. Sa Leyte sila. Wala, dito lang sa kanila. Kainit niya ron. Joey. Pamupan, isang lang yun. Pamupan, Per Vargas, si Inma. Itaw, pumapasok yan. Ay. Itaw, lagi na si West Motovlog, pumasok yun dyan. Ubay. Daw. Lower din yan, napagod yan. Yellow. Kano kasama mo din? Gusto rin Chinese ba din? Ako na bilyari ka lang? Okay dyan. Nag-requisa na kami.
sila. Tugma ako. Wala ako mga kawaray. Salamat. Okay, salamat sa mga suporta nyo. Ay, Will. Thank you, Will. Boss Jerome, Jerome. shout out, Will. Salamat sa mga support nyo. Kapag napadaan ka sa akin sa live ko, ano mo nga, subscribe mo yung dalawa. Will, tsaka si Bigoy TV. Will, Bigoy TV, shout out. Super chatter yan. Si Will, ang dami yung pinapaliparan niya. Hi, Will. Thank you so much. Viewers, shout out. Boss Jerome mo. Jerome. Salamat sa suporta kay RC Moray. Salamat. Nakatambay lang dyan si Will. Kapag magulo Kaya na. ito ang para sa akin. Will, shout out. Okay, dyan, ingat. Will is a good person, guys. Yeah. A good person. Ibang matagalan, si Bigoy mo. Ha? Si Will? Hindi, tagad yan lang yan. Kababayan ko yan. Variety. Yan si Will, taga ibang bansa. Mga malo, busy ngayon eh. Napasok lagi sa live ko, tapos nagpapalipad. Lagi nagpapalipad yung kung napasok sa akin. Ayun na guys, ayun na lang. Nag-deliver pa. Matoray, out na ako. Salamat sa inyo guys. Sir Will, thank you Will. Salamat sa palipad mo. Maraming salamat. Kayo lagi dyan. Thank you very much. Bigoy TV, thank you. Takboban, maraming salamat. Zelda, Grace. Maraming salamat sa inyo guys. Bia, okay, thank you, thank you. Out na ako. Okay na, bye-bye. Thank you very much, 5 viewers. Out na po ako mag-out. Antok na. Will, thank you, Will. Baba na kita, Will, ah. Out na ako. Thank you very much. Bye-bye. Bye-bye. Bye, bye. Okay, nasan kayo mga Grace, Zelda, thank you. Salamat sa mga tapay.